po mga Willy. Set up po. Makulay na buhay mga kabili. Dreps Manlutak. Yan. Hello, shoutout Ate Josie, Kuya Aris, Kuya Roy, Ate Gemma, Kuya Rod. Memorize mo na rin ah. And my Jaja. Yan, Ate Ja. Shoutout po sa lahat. Tara ba? Kuya. Okay ba? Okay. Tungkalan mo, yun ang gamit sa pag-release. Oo, napapay kami naman naman ng bato ako. Iga. Hello po, Jan. Iga. Hello po! Bakit? Sa bata! Ba't na? Bata, palikit. Ano yan, no? Kiki, yaman dyan. Tawag. Dada po, Pogi. Tato. Sige na. Ayun. Mga Beli, nandito na tayo sa Santa Ines, Betis, Guagua, Pampanga. Yan. Happy birthday Ate Jo and Ate Maricel. Yan Ate Weng, saka kay ano pangalan? Kuya Rico. Yan, shoutout po. Ganda ng bahay mga Beli, yung Dream House. Santa Ines, Betis, Pampanga. Dream House mga Beli. So mga Beli, nagsiset na yung Team Kabeli natin. So kailangan 4, tapos na tayo. Jan! Na? Oh, may tubig kay gripo yan. Pag bumuksan, magbabasa dyan. Oh, TikTok muna daw. Ayos? Ilagan, gagi po. Hindi, sina? Ilagan. Sina? Toto. To. Beli, set up na. 3 ka lang gagamitin natin. Kuya Dreps Manlutak. Makulay na buhay mga kabeli. Yun. Shoutout ating Agna, Aoki Ruwengski. Yun. Ate Wagna. Ating Agna. Ating Agna. Yan, shoutout po. Ate Agna, shoutout po. Ate Weng, saka kay Kuya Rico. Okay. Yun. Yan, nawalaan ko. Yan, shoutout nga pala. Happy birthday din sa napaka-bait na kuya namin, Kuya Luis. And Ate Josie and Insan Maricel. Yan. Happy birthday. At Kuya Louie. Yan Mr. ni dito ba? Ate Cosme. Dahil sa happy birthday sa asawa ni Ate Cosme. Yan. Kuya Louie. Yan. Okay. Ayun, marinig na natin yung Lucho Belly mga kabeli. Yan, itutur po na natin. Oo, pwede. Well, Sige na.
nagpapakulo na si Jeffoy ng pasta. Ano to? Mga abeli, ano to? Sisig, Kapampangan. So, hindi ako ito mga abeli. Spicy wings. Ang lulutuin natin, Lipton Belly, spicy wings. Papaitan, spaghetti. Deli. Ano ba ba eh? Sisig. Sisig ka ba ba na abeli? Diyan, lulutuin natin. Yan, okay mga abeli, start na tayo. Nagpapalabot na tayo ng karne. Happy birthday! Happy Maricel, ating yun. And kaya Louie, yan na, from Happy Birthday. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Gusto niyo sumaya? Oo! Mamaya. Mga beli, kami bisa mag-try. Kaya na tayo, spicy wings, pinuprito na ni Jeffoy. So kailangan po PM, tapos tayo. Pag-time check tayo, 2:30. Ayan. Ayan, tapos na tayo. Ayos mga kabeli. Mga pwede pagkaluto ni Jeffoy, lilipat lang doon sa isang kawayan. May sarsa na yan. Magic. Magic! Kaya very spicy wings na tayo. So yan, tagal natin dinalutuan po yan. So cooking oil, bawang, tara. Di mga beli, sili. Oyster sauce. So, konting brown sugar. Abeli brown sugar. Diyan. Silvay birthday. Diba? Hoy! Hey, yan po pagkita mo kung ginawa natin. Beli, para lang tayong gumawa ng sauce na ito. Tapos, yan na. Lalagay lang natin chicken. Pasok, yan boy. Ito mga kabeli, spicy chicken. Ito na. Mga pwede, lilikpan na rin. Pare, may pwede si Jan dito dahil mangang ito natin. So mga pwede, luto na to. So, puro mantika. Palimutan na rin yung beginning. Yan po. Okay po. Ano? Okay na po. Giling. Bebe, natatalo na si Janjan. Gumigiling, ikaw. Okay mga bebe, naisa na tayo. So susunod na yun, nagpiprito na rin na Shanghai si Jeffoy. So yung Shanghai namin is ginawa na sa Pampanga. Bago namin dinala dito sa Betis, Pampanga. Pampanga pa rin pala. So, Kalambataan. 250 pieces mga bebe. Okay? Dating? Yes, sila ni Kaya. Yes, sila.
papahitan na tayo. So cooking oil. So yung mga beli, problema natin, wala tayong pampapait. So hindi tayo binigyan ng binilan natin. So yung karne lang binigay sa atin, wala yung pinaka-liquid na hapdo kung tawagin. So gagamit na lang tayo ng kalamansi. So ito yung balat ng kalamansi mga beli. Garlic, sibuyas, luya mga beli. Yaman. Tayo na to. Okay mga beli, dito ko na igigisa sa pressure cooker. Tatakpan natin, walang tubig. Mamaya natin tutubigan to pag malapit na malambot mga beli. Babalikan natin. Sambagsa nga. Ito, lagyan na natin. Okay mga beli, ito na yung mix ng balat. Alam nyo na, ipapapahitan mga beli. So nag-request lang si Kuya Drab, lagyan natin ng laman. So mga beli, ito papahitang baka. So baka yung gamit natin. Patis. Mga beli, patis. Black pepper. Yung mga beli, tatakpan muna natin to hanggang sa lumambot yung karne natin. So, ito yung mix mga beli. Mabibili mo sa palengke ito, nakamix na. So, may lapay, baga, bituka, so ano pa, balat ng baka, puso. So, ito na yun. So, ngayon, takip. Tapos may laman lang to mga beli. Naglagay tayo ng kalating kilong laman ng baka. Yun. Ang problema, di tayo binigyan ng hapdo. So kaya gagamit tayo ng balat ng kalamansi. So ito may konting pait. Kaya lang hindi katulad nung hapdo ng baka talaga mapait po yun. Siguro ito, estimate ko in 30 minutes, okay na to. Yun. Yun na po yung sisig. Pati nagtatanong ngayon ha. Yung sasalita ka Toto. Sagit po ilong ko. Sisig. Tapos mo pala ngayon. Alam mo, shoutout po sa lahat. Sa lahat ng solid supporter ng Abeli. Yun. At sa Kahigan at Katoto. Yun. Tsaka kay Mrs. Cabelli din. Yun. Hintayin nyo po yung vlog na Kai Stelles. Ano po? Vlog daw ko eh. Di po. What's up mga Kai Stelles? Yun. Bakit? Yung mga berry spaghetti, hindi ko lang pinakita kung paano lutuin. So madalas naman natin makita ang niluluto ni Kahigan. So 2 kilos spaghetti. So 2 tray ang ginawa natin. So yung mga beli, ito na yung natin, papahitan. Pakita mo cameraman. So ganito mga beli, direkta kanina ginawa natin sa pressure cooker. So lalagyan na natin ng kalamansi. So pag ganito mga beli, kasama na yung balat ng kalamansi. Kalamansi juice. Sige po. So tubig. Tama na muna. So mga beli, konti lang muna linagay natin. Magdadagdag na lang tayo mamaya. So konti sili. Yan. Kalamansi juice po. So mga beli, kalamansi juice. Magdadagdag tayo. Patis. Patis o rasin ang pwedeng gamitin mga beli.
Eh mga belly, lagyan natin ng konting paminta. Oh, tama na yan. Yan mga belly, tatakpan ulit natin. Sana mga belly pumayat gawa nung balat ng kalamansi. Pag di pumayat, ano ba? Sinigang. So ayan, shoutout ko sa pinagbilan namin ng karne ng baka. Yan, shoutout sa'yo. Thank you. Di mo kami binigyan ng do. Thank you po. Yun, pinitap na yung sisig mga kabeli. Tinatagtag na pala. Ano? Kuya Dam. Yun, ayos na mga kabeli. Ayos na yung sisig. Sili na lang ulam. Sili. So yung mga kabili, mag-start na tayo magtimpla ng pork sisig. So hindi tayo nakabili ng chicken liver mga kabili. Talagay natin Reno, liver spread. Para na picture na kayo. Sa belly, hindi nakapagayak ng Chicken liver. chicken liver. So yan. Onion. Kalamansi. Mga si Diyos mga kabili. Tignan natin to. Huwag mo na lalagyan ng sili ah. Sige. Black pepper mga kabili. Nor seasoning. Rock salt. Ay guys mga kabili. Yes. Alayin na natin mga kabili. Ha? Titiban na. Maganda lang ito. Tapos design na. Tinatakbo ko po. Yan na ako sa driving. Tingnan mo madam. Naka-ready na yung ano natin. Food. Food tester. Taster. Oh, taster. Tester. Tester na. Tester ka wala nga eh. Ano? Mali yun eh. Taste. Kasi nang paminta yan. Ano na to mga ka-stainless. Ayos po, titikman po natin. Tignan linggo. Ayun o. Itsura pa lang. Sisig na. Sisig na. Yun. Mamula yapit pa eh. Pag di mo mas lang. Tikman mo na. Dinidagdagan. Nga wala. Wala. Ayos na. Pag nakatapat sa araw yung ngipin mo, nasisilaw ako. Nagre-reflect yung wala. Okay mga Beli, so okay na ka? Okay na to. Okay na po, so mga Beli, papahitan na lang yan na namumblema kami dahil wala yung pampapahit. So ginagawa ng paraan ni Jeffoy, so ano yung kalamansi. Dagdag tayo ng balat ng kalamansi. Opo, yan. Tama po yan mga kabili. Shoutout mo naman si Gordapia. Shoutout mo yan o, Kordapia. Okay mga Beli, yan last na lang to yung papahitan. Gawa ng paraan. Ayos na mga kabeli ang ating pork sisig. Thank you po. High pressure monitoring system. Guys, pero hindi na kaya. Kailangan Nano ATM ba?
Mali, talaga. May na akong cash ko rin lang. Ano yung bibili mo sila mo? Pag may clean pa sa kailangan bayaran mo din. Bayaran mo din. Sinigaw Kaya nga sa inyo ang kung alis. Sila kapay may nung bulangan. Very last na to, so papahitan. Yan, kulang masapayat pero at least naihabol natin. So lagyan na natin ng Sili. sili. So linipat na natin sa lagayan mga belly. Pakita mo dyan, Pon. Papahitan baka mga belly. So titikman na natin. May dala akong kutsara mo. Ang pait po. Sa mga belly, kulang man sa asin. So maglalagay tayo ng Nor Sinigang. Ayaw pa rin, Poy. Mga belly, magdadagdag lang ako ng patis. Okay mga belly, magdadagdag tayo ng isang sachet. Tres, okay na to. Huwag mo na buksan. Wait po. Dito ako. So mga belly, ang ganda ng lapot. Medyo malapot-lapot yung sarsa ng ating anak. Sinigang. Sinigang na papahitan. Ayos na to. Okay, thank you. Nga pala kape. Kasi? Charity na ako. Charity. Pati ko pa itong nangyayin sa sige. Yung balat. Man. Hello. Ito po. Rock po tayo ng rice. Kailan po yan, no? Oo. Iba? Puputol daw. Putol lang po yan. Ganyan lang po. Dahan-dahan at baka tumagos. Ayan, oh. Okay, sige. Good. Thank you. Ito rin. Okay mga belly, yan na. Shoutout time tayo mga belly. Yan na, maaga tayo natapos sa pagluluto. Yan, happy birthday Ate Jo and Ate Maricel. Happy birthday po! Yan na. Shoutout time. Ang Gateño Motorcycle Rider Club. Shoutout po! Iverson and BJ Canlas from Orani. Shoutout po! Roberto Canlas from South Korea. Shoutout po! Wala po nagpapasyat. Ayan na. Shoutout po sa Cafe Portillo. Yan. Shoutout po! Kami Portillo. Tita Pines from San Diego, California. Shoutout po! Balu from Los Angeles, California. Shoutout po! Angie from Canada. Shoutout po! And Arlene from Philippines. Shoutout po! De La Cruz and Francisco family. Shoutout po! Raymond and Vilma Shoutout po! from New Jersey. Shoutout po! Berna Moralita. Shoutout po! Fred Sanchez. Shoutout po!
Celestino Javier. Shoutout po. Sofia Del Odevillas. Shoutout po. Mary Jane Carenmilio. Shoutout po. Grace Ortega from Davao City. Shoutout po. Tita Aloyda M. Shoutout po. Shoutout po. Maribig Liang. Shoutout po. Marites Rebultan from Seattle, USA. Shoutout po. Edralyn David. Shoutout po. Shoutout po. Edralyn David Acuna. Shoutout po. Anong basa mo ito? Shopper family from Las Vegas, USA. Shoutout po. Valdez Leia from Gimba, Nueva Ecija. Shoutout po. Ning Santos from Japan. Shoutout po. Lorna Lopez from Hangin. Copenhagen. Shoutout po. Na? Yan na, Vilma Kato Kabatuando. Shoutout po. Bert Delpin. Shoutout po. Ayan, Romy and Lisa from San Diego, California. Shoutout po. Boyet David. Shoutout po. Karina Alcala. Mga anak at apo. Pagbilyaw, Quezon. Shoutout po. Yan na, shoutout po sa mga apo at anak ni Tita Karina Alcala. Shoutout po. Pagbilyaw, Quezon. Yan. Shoutout po. Rico Rosales from Kuwait. Shoutout po. Nasitas Estupo from Guagua. Shoutout po. Anita Maricel from Hawaii. Shoutout po. Bossing TV, shoutout po. Shoutout po. Yogi De La Rosa from Melbourne, Australia. Shoutout po. Mama Lina. Shoutout po. Mikey De Guzman from Sacramento. Shoutout po. Miem Ray from Pacific, Washington. Shoutout po. Ether Bolus. Shoutout po. Life with C. Shoutout po. Miss G. Shoutout po. Joan Shoutout po. Balbuena from Long Beach, California. Shoutout po. Melinda Maniobra Gabriel from Saudi Arabia. Shoutout po. Poking Tatay Willie Boy. Shoutout po. Boyet David. Shoutout po. Jomar, shoutout po. Shoutout po. Joanna Mel Bruce. Shoutout po. From Gaita. Shoutout po. Shoutout po. Meli Manansala. Shoutout po. Yan, Juliet and Oscar. Shoutout po. Yan na, Mitch Japonesa. Mitch Aponesa. Shoutout po. Bossing TV from Olonga po. Shoutout po. Yan na. Happy birthday, Andrian Aspiras, November 6 from Angeles, Pampanga. Happy birthday po. Ayan na. Saan na tayo? Mami Mami Annalyn from Washington. Shoutout po. Airworks RBLX. from Tanay, Rizal. Shoutout po. Mariepas Sanchez. Shoutout po. Boyet David. Shoutout po. Fernandez Family. Shoutout po. Kapalong, Davao del Norte. Shoutout po. Wala na. Yun, wala na po. Okay, isang bagsak. 3. Yan. Yan. Talakan, David, talakan. Oo. Jatuh multi, ayo no. Kini kamera. Kini kamera. Ayo na. Wah, kamera. Gih. Ya, ayo. Ya, Pak. Coba aja dong. Papanot niya tres. Okay. Pala dyan. Ya. Ayan mga Beli, tapos na tayo magluto. Yan na, hinihintay lang nila Ate Maricel sa nila Kuya Dreps yung bisita. Maya bibiyahin na tayo. So, uwi tayo ng Bulacan. Thank you. Thank you. Thank you po. So mga Beli, tapos na tayo magluto. So ayan, magpapaalam na tayo. Medyo ginagabi na. Wala pa yung ibang bisita nila Ate Maricel. So ayan ha.
So uwi tayong Bulacan mga kabeli, kaya time check tayo 5:20. So yan mga kabeli. Happy birthday, Ate Josie! Thank you very much! Yan, thank you po. Happy birthday! Yan. Yan na. Ate Maricel, maraming salamat po. Thank you. Thank you. Gusto nyo mag-shoutout sa mga kaibigan natin sa California. Yun. Si Ate Josie, Kuya Ari, si Jonah, si Arisa. Yan, Hello. shoutout po. Shoutout Si Kuya sa David. Coronel family. Ayan, thank you po. Shoutout Ate Gagna, Balaw, Ate Weng. Ate Weng. Yan. Thank you, thank you. Yun. Ayan, Oh, yan. Oh, yan. Shoutout! wala lang boses ko yan. Okay, Ma'am Maricel muna na kami na. Maraming salamat po. Opo, thank you. Sana nag-enjoy kayo sa ano natin, nag-enjoy kayo sa food natin. Bye po, boss. Thank you po. Okay, Team Kabele, gusto nyo sumaya? Ayun. Thank you kayo kay Ate Maricel and Ate Jo. Thank you po! So yan. Thank you. One time bag. Gusto nyo sumaya? So yan, nagbigay ng 2,000 si Ate Maricel nyo and Ate Jo. Yan. Nalaglag dyan? Panggasolina. Thank you po, Ate Marcel. Thank you. Okay mga kabili, hanggang dito na lang yung vlog ni Shepe. Ingat ang lahat. God bless all. Thank you. Ate Maricel, bye-bye. Koyang. Bye. Bye-bye. Chef, Thank you.